unsay yung giserbisyuhan, pila mo ka days ga months nga trabaho, pila mo ka days nga trabaho, ga overtime, nga dapit mo na assign sa department mo. I know, kay Bob ko naghagi kayo nga kinarong na-assign ng na-assign medyo may binugoy, nagpaliperol, kundi tanan. Kaya kapaliperol pa tanan, di na mabuto yung panahon na karon. So, katong ang atong plano, ang direction sa companies. Ang company na sa plano para ninyo. So nasa katong mga tigasan, mga tigparipero, pamaligid krudo, nasa bay kabotangan. Actually, we hired lawyers. Natin mga lawyers nga gipang-hire karon para lang tutok anang mga kawatan para ma-file og kaso. So katong naka na yung mga sala na biway na mo ayo mo kumpiyansa. Additional baggage ba? Marag imbis sa assets sila may mo ng liability. So imbis sa ato ng kuano nato ng makatabang na sila to, dili na noon. Magpabugat na noon. I hope na masabdan ko ninyo. Ayo, ako nakita bitay uban nga medyo kanang feeling lang, wow, naghanap kwartang kayo, kapag may service nga na ba? Kanang usahay makakosa ng abusada nun ba? Dili na mo, i-provide dito na siya para sa atong trabaho nga sayon. Dili na pasabot nga kanang nakalimutan na mo, sila rin ipaboran. Every time na ako'y magnauna ka, sige ba? Dahil matabansin na pagkita ko ng kabusino, nagkakuan-kuan, nag-isipan, ako ba nag-aksidente pa, huwag na ako natalik din. Bisa sa last breath sa mga naman, di ako ginagasuan. Ako ginagasuan kayo mo kung kanang grabe sa nilang servisyo ba? At yung aksidente, huwag na kayo, pero wala, ang company wala, di bubiya, anak. Hanggang sa katusag ginhawa niya ito ginagawa, uli na nagawa na, di na maayo. Wala, dili kayo na. Even ka na nanislasyahan ito na, ito na banggaan. Wala tigi, kanina ito ginagawa ilang life. I hope na enough na kayo na niyo pag-nauna nga dili mo nilain sa kumpanya. Wala mo na ilang tagad ba? O sa tawagan na yun. Basta, in short ka na, wala mo lain na o tagad ba? Ang treatment niyo as family. In short, as family. Mura mo pamilya ba? Ana na siya. So, I hope na ganyan pa kayo mga butana ato ang mabuhat, tingin butana. Isa tayo naaway mamatay na yung member sa family sa kitan mo niya. So, anan pa. So, balik yung programa. Antal na ako nag-practice. Active niya po na siya. So, nasa tayo ko ng programa karon ni Sir Megs nga itong mabutang tanis natay ginagmay nga pamasko ano ba ginagmay daw pero ako yun sa Sir Megs kanan yung gihatag nga 10 years, 6 years, 7 years hindi pa pali 12 years, 15 years usa may ko ano usa na akong version usa may plano ano mga plano na matutinood tabang yung kumpanya, tabang yung management pero naghimo mo itong money reason naghimo tag-adaman tungkol kay para nakita na ito nga dagang area sa ubang uban nga lugar walay QM ito pumunta na ako sa Prapo before dili visible ang QM ito pero karon nakita na ka wato kang napula para ni QM ito na ni Adaman ito. So, daghan kayo, even ang uban nga lugar sa pon ka ng tuburan, before wala na. Pero kan mo sa panahon next year,
karon ni masangkad ba. So by that kanang may tabo na daghan ka trabaho mabuhat. Daghan ka. So di ba? So daghan na sa mga trabaho. Di na alis mabuta pa na di na alis ang trabaho sa kanang duban home. I hope nga ma-realize siya in God's time siguro. So karang Christmas na ron. So ako yung kasi salamat yung tanan, mga staff, mga foreman, mga workers, yan, ito karon nahagapon mo. I'm so happy ikan sa ang inyong pagpaligamot until now, survive ko yan, kundi di ka survive ako, di saka pag yun na kita kaya di daghan na ito kapaniya. Ato ni panahuno, ikot, sibaw ko nga, sa akong mind, deep in my heart, emoji ko nga, kung ma-achieve ninyo akong plano nyo, ako ito i-pay back ito mo. Kung doon sa inyo, ihata lang ako sa sukulian. Mada akong commitment nyo. Then, ano ka man, kalibol mo. So, karon kay gabay ko man sa mga prograpol sa kagilan may garapol. Ako hindi wala party nga para naging liwag dyan sa kong bisita naging invite. Siguro kay para nako kamo mo importante. Importante kay mo nga naagin mo with your family. Tanan, thank you so much. Tanan, then Merry Christmas.